So ayan mga bay, nandito naman tayo kay Toto Twist. So ipatubli natin yung harapan natin na gulong. So ito po yung gamit natin na gulong mga bay. Ito 50 by 85 17 22p. So ito po yung kanyang spike. Maganda yung spike niya mga bay. Kaya ito yung nagustuhan ko na gulong pang harapan. So yung rim natin is 1.4. So makita natin kung anong mukha nito mga bay pag magkakabit na ito. Yan po ang gamitin na materialis pang tubeless. Yung interior na 16 round 14. Hindi ko alam kung anong klase nyo. Round 16 mga bay. Yan po 16. Yan po siya ilagay. Yan tubeless na yan. So ito po yung dati nating gulong sa harapan 60-80. Pero wala na mga bayo, wala nang spike, push na. Ano na po to? 2 taon na po to natin nagamit na gulong. So kaya palitan na natin ng bago. Tingnan yung itsura mga bay. Ayan. Yung kitang kataga na. So mga bay 50 by 85. So, ayan. Tignan natin kung maganda ba yung forma sa likod. So, tulong. Cup na mga bay. na 30 at 60. Goods na, pangabanti no? 60.
mga bay. Thank you kay Toto Twist mga bay. Shout out. Yes sir, Briggs. So shout out. So yan nga. Okay ni Toto Twist to mga bay. So RX yung motor bay natapos na mga bay. So dalawa na yung tube natin, harap at likod na. 60-80. Itong harapan natin is 50/85 mga bay. So, salamat kay Toto Twist. So Toto Twist lang malakas mga bay. So siya lang po ang mag tubeless dito mga bay na mga ganitong klase na naggulong na maliit. Wala pa yung sealant mga bay, pero lagyan natin ang sealant yan mamaya pag balik natin. Mga bay, ang gagawin natin is top speed po sa ating gulong na 60-80 yung rear at yung harapan is 50/85/17 mga bay. So ngayon mga bay, may angkas tayo. So subukan natin kung ilan yung top speed na kakayanin natin. Normal position lang mga bay. So napansin ko dito mga bay, yung third gear natin parang ang layo na. Dati yung gulong pa natin is 70-80 yung rear at 60-80 yung harapan, is yung third gear natin hanggang 90 lang. Pero ngayon may napansin tayo na nagkakaiba mga bay. So panoorin ninyo yung video natin mga bay. Ito mga bay, wala tong angkas mga bay, tayo lang mag-isa. So tignan rin natin kung may kaibahan ba.